Ngayong 51 years na ang Love Radio, manatili kaming safe space para sa mga kabisyo. Kapag malungkot, kami ang pipiliin. Kapag masaya, kami pa rin ang pipiliin. Sana marami kaming mabudol. Mabudol in the sense na maging masaya kayo dahil lahat ay gagawin namin para happy ang buhay! Healthy! Healthy ang mind, healthy ang body, healthy ang wallet ng lahat ng mga bumubuo ng Love Radio. Ganun din ang mga kabisyos natin. Naway number 1 kami palagi sa puso ninyo. Marami kaming pera lalo! Sana mas humaba pa ang buhay naming lahat para masilbihan namin kayo at sumarap kaming kausap bawat isa sa inyo. Walang number 1 sa puso. Hindi nakasawa! Hindi nakasawa! Ba't yan nangyayalambay? Ganun talaga yung Sana mapapagawa at matatapos na rin ang house renovation. Sana magkaroon na ako ng love. Hindi gusto ko na mahal kasi napapagod na ako magkamay-kamay lang. Happy 51st Anniversary Love Radio!